Dun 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 dun. Actually, kanina sa Davao Airport kami pumunta. Nagutama yung family ko kanina. Sabi ko na yung karanasan ko nila yung goal ganun kalakas yung goal na umabot ng Davao City. Sabi naman ko, ano naman, syempre mas mahina yung karanasan nila kung para dito sa Jensen talagang dito yung sentro. Pero nakarami sila sa mga house, may mga damages kasi yung mga property doon. Pero overall, okay naman sila. Buti naman lang yung family ko. Okay naman yung mga other people sa Davao. As compared dito na talagang wag na mo kita-kita mo sa daan. Pupunta ka lang natin. Chug chug. Kasi may mga buildings na Tuk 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 tuk. Tak tikip. Tuk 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 pada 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 pada. Tuk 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 pada. Follow me, follow me. Blab. Blab. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Apa lagi ang aking alam?